Hey guys, good day. So, for your information, I got COVID-19 and I wanted to share to you my story. So, how did I survive the COVID-19 disease and what are my ways to cope the 14 days quarantine period? So, let's talk about my story. So guys, nagka-COVID ako and I was worried talaga na ano bang mangyayari sa akin kasi yun nga, first time ko magka-COVID-19. So hindi naman ako na bigla or na shock na nagka-COVID ako kasi meron akong mga kasama sa trabaho na nagka-COVID din. So nung nagpa-test ako, positive nga ang result. So meron akong COVID-19. So guys, ito nga pala yung video kung saan ako nagpa-swab test dun sa aming RHU o Rural Health Unit. Actually guys, first time ko magpa-swab test, so kinabahan ako ng slight. Pero nung naipasok na yung mataas na cotton buds, hindi naman pala masakit. Kunting gilok lang. So yan, tunghayan natin ang aking kuha o aking personal video kung paano ba ginagawa ang isang PCR or RT-PCR swab test. Okay? Buko? Baba. Ay, baba. Buko ang kamay. Kamay, sir. Ay, buko. Sorry. Ayo po kayo. Upo niya. Buko ang madyawan. Ha? Ilok. Okay na? Salamat, bang. What I did is steam inhalation ako every day. So every 4 hours ko actually ginagawa yung steam inhalation. Yung sa Bisaya is tuog. So, ang ginagawa natin is magpa-bukal or magpakulo. So, magpakulo tayo ng tubig na may asin, ay kasamang ginger o kaya lemon, luya, ganun. Tapos, balutin natin ng kumot ang ating mukha o katawan para yung steam or yung para yung steam is ma-inhale natin, dahil meron na tayong kumot, is ma-inhale natin yon at yun na, for 10 minutes ginagawa ko yung steam inhalation or tuog. Yun guys, alam nyo namang I have COVID, so tuog muna ako ngayon para makarecover ako. Kasi nanghina ko yung katawan ko. Ngayon ko yung katawan ko. Gusto kong makarecover mo. Tuog tayo.
Ito yung ginagamit ko guys para magtuog. Dalawa yung gagamitin ko. Tuog na ako guys. Ang ituog ko pala is yung mainit na tubig na may kasamang kalabo or oregano, tsaka tanglad, at saka yung kalamansi. Tuog ko para gumaling na ako sa COVID. Ito, magtutuog na ako kaya at yun nga guys, thank you at nakapagtuog ako. Tuog or steam inhalation ito guys. Yung mainit na tubig is in-inhale ko kasi isa itong paraan para yung COVID natin sa katawan is matanggal na guys. Kasi gusto ko nang gumaling sa COVID. Kaya nagtutuog ako. Ito guys, may-inhale lang natin yung mainit na tubig. Napagpawisan na tayo guys. Tapos na ako 5 minutes, minsan 10 minutes ginagawa ko guys. Ito na lang muna guys. Pwede ako na gumaling na. Tapos, every now and then, check ko yung temperature or body temperature ko at nilalagnat ako for almost for 3 days. Mahigit yata yun, basta 3 days yun nilalagnat ako. Check ko yung body temperature ko every 4 hours at nagtitake din ako ng paracetamol every 4 hours para bumaba na yung lagnat ko. So, yun ang mga ginagawa ko at guys, chine-check ko na naman every 4 hours kasi yung temperature ko na okay na ako. Guys, check ko na aking body temperature. Kailangan natin i-check yung temperature natin para monitor yung temperature at nililista ko naman yung temperature ko. Nililista ko yung temperature ko. Digital temperature. Kasi kung kailangan ko pang mag-take ng medicine yung paracetamol. Ito guys, may lagnat pa tayo. 37.6. May lagnat pa to. Ingat po.
sumasayaw din ako pampalipas sa oras ng TikTok para pagpawisan. So, yun ang mga ginagawa ko guys para makarecover ako sa COVID-19 at mawala yung boredom ko while on the 14 days quarantine period. A few moments later. So guys, nakahanap tayo ng paraan kasi dumidilim na. So, thanks to the initiative and yung what can I say, yung idea. Thanks to the idea and initiative sa aking camera woman. So guys, yung in my personal experience, yung COVID-19 is mild lang siya sa akin. So hindi ako nakaranas ng nawala yung panlasa ko at saka yung problema sa breathing. Okay naman, wala naman ako, hindi ko na-experience sa mga yun. So siguro nga through the help of God, so na-overcome ko ang mga yun at naging mild lang siya. Pero my advice is di tayo magpakampante kasi kung na-survive ko, alam ko masusurvive nyo din. Pero di tayo dapat magpakampante kasi in some cases, severe kasi yung cases at di maganda kasi yung iba is nahirapan ng huminga. So para maiwasan natin yung COVID is mag-wear lang tayo ng face mask and face shield at saka palaging magugas ng kamay ng sabon at umiwas sa mga matataong lugar. Kung hindi naman kailangan nating lumabas ng bahay is mag-stay at home na lang. At sa mga nagtatrabaho naman is maintain social distancing at be mindful no sa mga nakapaligid sa atin, lalo na yung mga may sakit. Please umiwas na tayo. At yun nga, always wear face mask, face shield at saka social distancing. At syempre follow the health safety protocols ng IATF or ng ating government. So, yun. Guys, paalala po, matulog po tayo sa saktong oras, kumain ng maraming fruits at uminom ng ating vitamins at huwag kalimutang magdasal para i-guide tayo ni God at pagalingin tayo sa ating sakit. Okay? Yun lang muna guys at maraming salamat. Yun ang aking COVID journey, ang aking story. How did I cope up or I survive my COVID-19 disease. So, maraming salamat sa inyong panonood at bye-bye. Bye-bye guys. Love you.